Pre-open category. You have 6 laps. Ready? Buhay na. Ready? Go! Yan mga kadol, Pro Open Finals up. Oh, ganda ha, ganda. Magkaya sa lugar. The Nurias mga kadol is the first place mga kadol in the second from Kalubian. And the third is Garin. Okay, yung ating pumapangapat sa Matalen. Pumapangapat sa Murbot. Pumapangapat sa Murbot. Nalalang iba kay Yeah mga kadol, first position mga kadol is the Emmanuel the Nurias mga kadol. And ikatulo mga kadol is Garin. And ikatulo, ikaupat si Marco Larasabal. And ikalima mga kadol, and ikaunom Pro Open mga kadol finals, first laps. Proceed tayo mga kadol sa second laps mga kadol. Still pa rin mga kadol, La Nurias Emmanuel for the first place mga kadol. And the second is Garin. Ayan na mga kadol, naunahan na si La Nurias mga kadol. Nanguna na mga kadol si Garin, the rider 721 mga kadol. And second is La Nurias mga kadol. And the third mga kadol is the rider 34. And the fourth is Marco Larasabal. And the fifth position mga kadol is the number rider 17. And the last is the rider 42 mga kadol. End of the last second laps mga kadol. Ready na mo sa waiting area. Categories, veterans, category, for finals. Ready na mo sa waiting area. Sa starting area. Self-distribution pa rin. Nangunguna. Proceed tayo mga kadol sa third laps mga kadol. Sila pa nanguna mga kadol. Garin, the rider 721 mga kadol for the first position. And the second position mga kadol is the rider 114 Emmanuel Nurias from Sugod Southern Leyte mga kadol. And the third mga kadol is the registered number is the rider number 34 mga kadol. And the pangapat mga kadol is Marco Larasabal from Ormoc City. Fifth position mga kadol, registered number 17. And the last position mga kadol is the registered number 42. Yan po tayo mga kadol sa white flag mga kadol. Ay 4 laps mga kadol, 4 laps. Four laps mga kadol. Yan still pa rin mga kadol una. Garin, the rider 721. And the second position, the rider 14 Emmanuel Nurias from Sugod Southern Leyte. And the third position mga kadol is the registered number 34, third position. And for pangapat mga kadol is Marco Larasabal from Ormoc City. Panglima mga kadol, registered number 17
fifth pleaser. And the last position, register number 44. White flag na mga kadol, white flag. Ayan po mga kadol, Garin is the 1 laps to go. Ayan, first position is the Garin. And the second position mga kadol, Emmanuel Lanurias from Southwood, Southern Liti. And the third, register number 34. Pangapat, Marco Larasabal from Ormoc. Panglima, register number 17, fifth pleaser. Last but not least, register number for the final laps mga kadol, Pro Open champion Garin. Ayan mga kadol. And the second is Emmanuel Lanurias from Sugod, Southern Liti. Second pleaser. And the third from Matalom. And the fourth is Marco Larasabal. Yung mga kaidol, tapos na natin na Pro Open Finals. Ayos.